video na ito is kung paano mag-install ng one bulb controlled by one location. So ito yung pinaka-common na connection natin sa bahay. Una sa lahat is iti-test muna natin yung mga gagamitin natin, yung switch at saka yung wire. Sa pag-test natin is kailangan natin gumamit ng isang multi-tester. Unang iti-test natin is yung switch. Ito yung switch. So nakikita nyo, meron siyang dalawang terminal. Now is iti-test natin kung gumagana ba itong switch na to. Sa pag-test ng switch is kailangan natin i-set yung tester natin sa continuity or resistance na settings. Okay, set natin to sa continuity checking. Yan. Okay, pag meron siyang connection is tutunog siya. Okay. Now ito is initially yung switch natin is naka off. Now sa pag-test ng switch is ilagay mo lang yung dalawang test probe sa terminal niya. Yan, initially is off, so walang connection. Now pag on ko, merong sounds. Pag off, walang sounds. So meaning okay to na switch. Dito naman tayo sa pag-test ng wire. So ito yung wire. Yan. Yung dulo niya is ito. Okay. So sa pag-test ng wire is kailangan nating i-short yung dalawang test probe. So nakaset pa rin yan sa resistance or continuity checking. So sa pag-short ng short circuit is lagay mo lang yung dalawang test probe sa dulo niya. Okay, so dapat walang reading yan or hindi tutunog, meaning good yung wire natin, hindi short circuit. Now test naman natin yung connection niya, yung open circuit. Okay, so pag-test ng open circuit is ilagay mo yung isang test probe sa wire, then ilagay mo yung kabilang test probe sa dulo niya. So ito yung okay. So sa dalawang ito is may posibilidad yung connection ng isang wire dito. So pwede ito yung connection niya, pwede din ito. So test natin. So pag wala dito is meaning putol yung wire natin. So ito yun ang kanyang connection niya sa dulo. So meaning okay yung wire natin, hindi putol. Pag dito is wala siyang connection dahil yun yung connection niya. Ito yung connection niya. Okay, lagay naman natin yung test probes sa kabilang wire. Ganon pa rin test natin. So hindi ito. So meaning good to na wire natin. Okay, second video pala to. nawala ko yung first video, kaya
kung nakita nyo, yan, putol lahat na yung wire at meron na mga butas dahil nga is na-install ko na to, na gawa ko na yung video pero na-delete ko yung video. So balik tayo na dito na tayo sa pag-install ng 1 valve control by 1 location. Na-install natin yung bago pala magsimula is alamin muna natin yung ibang gagamitin natin. Meron tayong socket, outlet, junction box, circuit breaker. Dito naman tayo sa pag wiring na yung tips ko na gagawin yung wiring is huwag nyong putulin agad yung wire. Halimbawa, measure nyo, then pagkatapos nyo measure is putulin nyo yung wire. So wag nyong gagawin yun dahil ang mangyayari is mag-short yung wire natin. So halimbawa pinutol mo yan, so yan na yan. So halimbawa dito, so nakapag-decide ka na dito pala yung wire mo, okay, or dito, so pinutol mo. So mangyayari is pag nagkamali ka, hindi mo na mababago yung wire dahil putol na hindi mo na ang gagawin mo lang is i-connect mo lang ng ibang wire para humaba siya. So mali yun na paraan. So ang paraan na gagamitin mo dapat is ilagay mo yung wire dyan. So halimbawa kasi naputol ko na to lahat ng wiring tulad nito, yan na-install ko na kasi ito so hindi na mahaba yung wire natin, pero recommended ko sa umpisa is ganito ang gagawin mo. Pasok mo yung dulo ng wire, so mahaba to, so then ilagay mo yung install mo yung dapat i-install mo. Halimbawa ito, so yan, halimbawa na-install ko na ito. So ang gagawin mo is ilagay mo dyan, so huwag mo munang putulin pagka install mo dyan. So ngayon yan, di ba, putulin mo or pwede mo siyang adjust ganun para mas accurate yung wire na gagamitin natin, hindi sobra, hindi din short or kaunti. So yun lang. So yun yung dapat mong gawin pag wiring. So ipasok mo yung wire sa junction box, then install mo to yan kung saan ang gusto mo, then
pag na-install mo lang, lagyan mo na ng staple dito. So dyan mo pa ipuputol kung finalize na yung wiring na gagawin mo. Okay, so ganun lang. Now dito na tayo sa switch. Now, tapos na natin install. Dito naman tayo sa wiring. Now, meron tayong dalawang wire. Main source natin. So, halimbawa is line to ground yung connection natin. Ito yung line. Ito yung hot wire. Ito yung ground. So, mayroon dalawang connection pala is line to line at saka line to ground. Yung line to ground is meron siyang hot wire at saka ground. So yung hot wire is meron to 20 volts, meron siyang power. Yung ground is wala. Sa line to line naman is parehong may power yung wire. Meron siyang 110 volts at saka 110 volts. So parehas lang. So ang explain ko ngayon is yung line to ground. Dahil yung line to ground is yung hot wire is specified sa switch. Kaya mas maganda siyang explain. Dahil yung line to line naman is pwede lang. Yung ito pwedeng maging switch. Ito din pwede din sa switch. Dahil pareho lang silang 110 volts. Okay na. Una, kung nakikita nyo sa diagram is yung ground is directly connected sa bulb. Dito. Now, directly connect natin yan. Ito. So, na-connect na natin sa ground, directly connected na siya. Now, yung hot wire naman is sa switch sa isang wire. So, pwede ito or ito. So, kahit alin dyan. So, ito yung pinili ko na wire para sa connection na hot wire at saka switch. Okay. Tapos ang connection yan is yung switch sa papunta dito sa bulb. Yan. Now, yung sa outlet naman is directly connected lang yan. So kahit alin dyan, dahil wala tayong polarity, so okay lang. Basta hindi lang siya mag-short circuit at mag-open circuit. Okay. Yan. Directly connected natin sa main power natin yung outlet. Kita nyo, directly connected siya. So, tipan na natin. So, sa pag-wiring is ang pinakamahirap talaga is yung installation. Hindi naman talaga yung ganito yung wiring yung ang pinakamahirap. Yung installation ang pinakamahirap.
ipailaw to is check muna natin yung connection natin kung short circuit pa siya or open circuit. Okay, sa short circuit is sa pag-check ng short circuit is dapat hindi ito dalawa connected, yung line to ground hindi dapat yan connected, parallel yan dapat. So sa pag-test is set mo pa rin sa resistance or continuity. No, which is good, walang reading. Okay, dito naman tayo. So directly connected, so measure connection. On natin to. Okay, measure connection. Nasa outlet. Measure connection. Okay. Okay, yung connection natin. Papailaw na natin yung circuit natin. On na natin itong breaker. Okay, then switch natin. So kita nyo, okay yung connection natin. Dito naman tayo sa 2 valve control by 1 location. So dalawang valve ang ating ipailaw, control natin sa isang switch. Okay, yan, install ko na. Off muna to. No, sa paglagay natin dito is unang gagawin natin is yung isang wire natin is directly connectin natin sa ground. So kung meron kayong lalagay na kahit anong connection, yung load natin is meron talaga yung directly connected na isang wire. So yung isang wire naman is para sa switch. Okay, connect natin itong dalawa. Yung isa is sa switch. So wag natin ilagay dito dahil kapag nilagay natin dito, dahil main power yan, so directly yan connected dun sa source natin. So palag on yung bulb natin, kung dito natin i-connect, so connect natin dito is dito sa switch kung saan na-connect din yung isang bulb natin. Okay, so dito natin i-connect dahil yung connection natin is 2 bulb controlled by 1 location. Tape natin.
na switch on natin yung switch natin. Ayan, kita nyo. So may connection. Test natin yung outlet natin. So pag test ng outlet is kung may power, yung tinetest natin is palagi natin set natin sa AC, highest voltage. Yan, pakita natin, AC yan, highest voltage. So test natin yung outlet kung gumagana ba. Okay, so walang polarity kahit saan dyan. So test natin kung meron siyang connection. Okay, kung nakita nyo, okay, meron siyang reading dito, meron din. So okay yung outlet natin gumagana. So yun lang, salamat. So sana mag-subscribe kayo para meron pa akong video na gagawin.